Halos mapuno ng pasahero ang waiting hall na ito ng terminal sa San Fernando City, La Union. Punuan ng mga upuan. Ang ibang mga pasahero nasa labas ng terminal at nag-aabang ng susunod na bus. Biyaheng Baguio City ang ilan, pero marami ang pauwing Maynila. Ang ilan sa kanila magbabalik trabaho at eskwela. Ngayong araw napili ni Kim na bumiyaheng Pasay sa pag-aakalang mas kaunti ang mga pasahero. Mabuti na lamang umano at nag-leave na siya ngayong araw. Kasi kahapon expected ko ng mas madami. Ngayon mas madami pa pala. Madami pa din. Magtatrabaho naman sa Makati City si Orlan. Sa dami pa rin ng pasahero at inaasahang haba ng pila, baka late na ang biyahe at abutan siya ng tanghalian o hapunan sa daan. Kakain na lang ko sa daanan na mamaya, baka makasakali. Umabsent na rin ngayong araw sa kanyang klase ang anak ni Jane. Pabiyahe silang Taguig matapos magbakasyon sa La Union. Ako nahihilo. Dahil Nahihilo, hindi ko alam. Naipunta ako. Mas marami naman daw ang pasahero kahapon kumpara ngayong araw sa bus terminal na ito. Ganun pa man, sapat naman daw ang bilang ng bus. May adjustment din sa schedule ng biyahe, depende sa dami ng pasahero. Ang pinaka-importante pa rin ang kaligtasan ng mga pasahero. Ay, ang biyahe namin ngayon, parang broken schedule na kasi kung maraming paseros at meron kaming available na bus, ayun, binibigyan namin ng mga chance passenger ng ibang bus. Ang iniisip natin, yung kapakanan ng paseros, kaligtasan, para maayos silang makarating sa kanilang pupuntahan. Joan Punsoy, Balitang Solid North.